And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Humarap ako sa altar, hindi para magpakasal, kundi para magpaubaya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Winnie. At ito, ang aking secret file. Grade 1 kami. Noong unang magkakilala kami ni Nat. Lagi siyang tinutokso ng mga kaklase namin dahil ang taba-taba niya. At maputing tao siya. Araw-araw, lagi siyang binubuli na taba. At araw-araw din siyang umiiyak. At sa tuwing siya ay itinutokso, lagi ko siyang ipinagtatanggol. Siguro dahil crush ko na siya. Oo, DJ Rocky, alam kong mga bata pa kami that time. Pero crush ko siya. Sa katotohanan, siya ang unang crush ko. Kaya lang paglipas ng isang taon, hindi na nagtuloy sa paaralan namin si Nat. Wala na kaming balita tungkol sa kanya. Lagi kong iniisip, nasaan na kaya si Nat? Kumusta na kaya siya? Ano na kayang itsura niya? Lumipas ang 8 taon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nagkita kami uli ni Nat. Pumasok ang kapatid ko sa seminaryo at doon ko siya nakita ulit. Noong una, hindi ko siya nakilala agad. Dahil bukod sa pumayat siya, nagbago rin ang kanyang itsura. Naging matured ang muka. At nagbago ang pananamit niya. Siguro, ganun sila manamit sa loob ng seminaryo. Sa araw na yun, pinakilala kami ulit ng aming mga magulang. At doon ko nga naisip na siya nga si Nat, na matagal ko ng crush at pinaghahanap. Noong una, nagkumustahan kami at nag-shake hands. Bigla tuloy akong namutla sa harap niya dahil naalala ko kung paano ako nagka-crush sa kanya noon. Hanggang sa lumipas ang mga araw, patuloy akong nagpupunta doon. Hindi lang dahil sa kapatid ko, kundi dahil gusto ko siyang laging nakikita. Mula noon at hanggang ngayon,
Parehas pa rin ang paghanga ko sa kanya. At lalo niya pa akong napahanga dahil sa taglay niyang talino sa klase. Napakagaling niya pang kumanta. Isang araw nagkaroon kami ng isang family day na kahit kami pwedeng sumali sa mga palaro nila sa loob ng seminaryo. At dahil ako ay isang manlalaro ng volleyball at Scrabble, sumali ako. Hindi lang para sa family day kundi para magpa-impress sa kanya. At hindi naman ako nabigo dahil sa lahat ng laro ko na sinalihan, nandoon si Nat, nag-cheer. At mas lalo ko pang ginagalingan dahil nga ayokong mapahiya sa kanya. Matapos ang kompetisyon, kami ang nagwagi at tinanghal na kampiyon sa family day na halos umabot ng 4 na linggo. Then dumating ang bakasyon. Sila Nat ay pinalabas ng seminaryo. At ang sabi, maglilingkod sila sa simbahan kung saan sila nakatira na bayan. Sa tuwing magsisimba ako, nandun siya bilang sakristan ng simbahan. Hanggang sa naging close kami. At umabot na sa pakikipag-chat sa isa't isa. Lumipas ang 2 taon, walang nagbago sa amin. Patuloy pa rin kaming nagchat-chat kahit nasa loob na sila ng seminaryo. At sa tuwing magkakausap kami sa chat, kilig na kilig naman ako. Then one day, pinalabas sila ng seminaryo para mag-gather ng kabataan. Gumawa sila ng mini camping for the youth. Sumali ako kahit alam ko sa sarili ko kung kaya kong matulog lang sa tent na walang electric fan or aircon. Walang ilaw kundi lampara lang. Pero tiniis ko lahat para araw-araw ko siyang makita. Kaya lang, merong nangyari na hindi ko inaasahan. Sa kalagitnaan ng mga aktibidades namin, biglaan akong nag-seizure sa hindi ko malamang dahilan. Kaya isinugod nila ako sa ospital. At ang naalala ko ay hawak-hawak ko ang kamay ni Nat. At balita ko nang mawalan daw ako ng malay ay hindi siya umalis sa tabi ko. Kaya nga, that time napaisip ako, ano nga ba kami? Wala naman kaming mutual agreement. Pero ramdam namin sa isa't isa na espesyal kami. Lumipas pa ang ilang taon. Tumungtong na kami sa kolehiyo. Nag-aral ako sa Baguio City at siya naman ay nasa seminaryo. That time, alam ko sa sarili ko na gusto niyang maging pare. Pero pilit kong ibinabaon sa limot yung naiisip kong yun. Siguro dahil nagbabaka sakali ako na magbago pa ang kagustuhan niya. Makalipas ang 2 taon, nag-aral si Nat sa Maynila at kumuha ng theology sa Ateneo de Manila University. Marami siyang nakilalang tao. Iba-iba ang personalidad. Hanggang sa nabalitaan ko na meron siyang nakilala doon. Kaklase ko ng high school. At nagkagusto siya rito. Sa lungkot ko, hindi ko siya kinausap. Hindi ko siya nireplyan. Kahit na text siya sa akin. O text siya sa akin.
Hanggang sa isang araw, nagkita kami uli sa simbahan. At doon niya ako kinausap ng personal. Tinanong niya ako, bakit di mo ko pinapansin o kinakausap? May nagawa ba akong mali sa iyo? Nung una hindi ako sumasagot sa kanya. Pero inulit niya ang tanong sa akin. At doon na ako sumagot. Sabi ko, kasi nagsiselos ako. At ang tagal-tagal ko nang inililihim sa'yo na gusto kita. Natahimik siya at hindi makasagot agad. Ang mga magulang namin ay nagtataka na bakit biglang gano'n ang nangyari sa amin. Hindi nagkikibuan. Hindi naman namin i-entertain yung mga tanong nila. Umiiwas na lang kami. Then isang araw nagtawagan kami. Hindi ko alam na kasama pala niya ang pamilya niya sa isang outing. Bigla ko na lang nasabi over the phone na I miss you badly. Then sumagot siya sa akin na narinig daw ng pamilya niya yun. Ewan ko ba, DJ Rocky? Pero parang ayoko namang maging desperada na makuha ang atensyon niya. Lalong-lalo na't nagkakagusto na siya sa iba. Iniisip ko, kung hindi siya magpapare, sana ako na lang ang piliin niya. Wag na yung nagugustuhan niya na naging kaklase ko pa nung high school. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Isang araw, sa simbahan, nagdarasal ako. Lumapit pa ako sa altar. Biglang tinabihan ako ng nanay ni Nat. At ang sabi nito sa akin, natutuwa raw siya para kay Nat. Dahil alam na nito kung ano man yung gusto nitong gawin. At yun daw nga ay ang maging isang pare. Sa pagkakataong yun, parang matutunaw ako. Napaisip ako sa sinabi ng nanay ni Nat. Hanggang sa, ayun, pinagpatuloy ko lang ang pagharap ko sa altar. At doon ko sinabi lahat sa Diyos ang hinanakit ko. Oo, DJ Rocky. Humarap ako sa altar. Hindi para magpakasal, kundi para magpaubaya. Kailangan ko nang iwasan si Nat. Kailangan ko nang patayin ang nararamdaman ko para sa kanya. Ayoko namang maging karibal ni Lord. Then, few days later, nabalitaan ko na lang, pinadala na siya sa USA para doon ipagpatuloy ang pagpapari niya. Lumipas pa ang maraming taon at tuluyan na ngang naging pari si Nat. Ako naman ay masayang nagtatrabaho dito sa Middle East bilang OFW. Pagkatapos niyang maordernahan bilang pare sa Amerika,
ay nag-message sa akin si Nat na kung sakali raw na ako ay ikakasal, siya raw mismo ang magbibigay ng basbas sa amin. Ang sagot ko sa kanya, sure. Yes, DJ Rocky. Tinanggap ko naman yun. Kasi masaya na ako sa kanya-kanyang buhay namin. Ganon din si Nat. Si Nat ay isang ganap na pare at ako naman ay nasa 5-year relationship na. Ganon siguro talaga ang buhay, DJ Rocky. Kailangan mong pakawalan ang isang tao na mahal mo para matagpuan yung kaloob talaga ng Diyos para sa'yo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Winnie at ito ang aking secret file.